Bizako would like to thank each and every one of you for this milestone na sinabayan niyo ako for the monetization of my Bizdako channel. Thank you so much. Cheers! Love what you do what you love. Bizdako is here! Bakit? You know guys, more than 1,000 subscribers na ang Bizdako. Kaya maraming salamat sa mga nag-support sa Bizdako channel. Kaya nandito tayo ulit para walang katapusang pasasalamat. Okay? 3. Oops. Tigas. 3, 2, 1. Teka muna yung baso. Let's ready. Well, dalawang baso ang prepared ko. Always. One for me and one for my subscribers and supporters. Ulit. 3, 2, 1. Cheers! Yung aking Team Palalabs. Maraming salamat Team Palalabs. Panoorin ko yung congratulatory message from Miss Butterfly and Miss Marjeline Villanueva. Hello, Kuya Vista, congratulations dahil isa ka ng totally monetized and I'm happy for you kasi pumasok ka sa GC ko. Ilan pa lang yung banana mo, yung WH mo, yun talaga ang pinaghihirapan mo talaga, pero pinagsabihan ka namin na continue lang, premiere or live. Kailangan mo yan sa WH mo, pero ito na nga, nakamit mo na. Alam mo, napakahirap makapasok sa magiging monetize. Kailangan talaga tiyaga, sipag, at enjoy lang natin ang ating life dito sa YTC. Kasi alam naman natin, ang grabing mukbang ni Lolo, lahat kinakain. Lahat likes, WH, banana, especially pag monetize ka na, pati revenue mo kakainin niya na. Kaya enjoy lang natin ang life, huwag na tayong ma-stress kung ano mang kinakain niya, ipakain mo. Pag gutom ka, si Lolo din kainin mo. Joke. Yun guys, labanan natin si Lolo dahil napakahigpit niya na ngayon. Kaya kung nilalagasan man tayo, mangingisda tayo. Pag kinukuha niya mga revenue natin, magiging masipag tayo para sa revenue natin. Huwag tayo magpadala sa kanya. Normal lang yung stress. Lahat naman ng problema may solusyon. Kaya laging always pray lang tayo kay God. Dahil si God lang makakatulong sa atin sa lahat. Kaya keep it up lang. Patuloy mo lang, continue lang. More friendship dito sa YTC. Always smile and continue lang sa lahat. Always take care and God bless. Thank you dahil isa ako sa nagbigay ng congratulatory sa iyo. Thank you very much sa pag-anyaya sa akin. And God bless, Kuya. Bye! Hello everyone! Welcome to Bizdako channel and this is me, Marjeline Villanueva. Mega love shoutout po sa inyong lahat. And hi po sa may-ari ng channel na to, Kuya Bizdako. Mega love shoutout po sa iyo and congratulations.
I'm thankful na naging part ako dito sa video gratings mo. Pasensya na po pala ako medyo natagalan. Sobrang busy ko po talaga. Booking ako tuwing gabi. Charot lang. Sobrang busy. Ngayon pa lang po na lumiliit-liit yung eye bags ko. Kakapuyat. Ayan. Thank you nga pala po sa support, Kuya Bista ko. And sana sa walang sawang pag-support sa team natin, Team Palalabs, ayun. Salamat and sana tuloy-tuloy lang yung laban natin dito sa YouTube Worlds. Kahit anong mangyari, laban lang. More revenues to come po. Bye! Congratulations again! Wow! Thank you so much, Team Palalabs. From the bottom of my heart, Bisda Ko Channel, nagpapasalamat sa malaking tulong mula sa Team Palalabs. Miss Queen 5. Oh, wow. Dito, makikita ninyo yan. Hindi ko isa-isahin kasi ang dami ng mga members ng Team Palalabs. So, from the bottom of my heart again, thank you so much. Cheers! Of course, nandyan yung ating mga inspiration sa buhay. The family, na sila yung unang naging fans ng Bisda Ko. They were the first subscribers. Mega loud shout out to my wife, Olive. Salamat sa suporta. And of course to our son, to my son, thank you so much. Kayo ang mga first subscribers. Then, pumapasok yung ating mga kaibigan, mga kababayan. Prince Toys Journey, salamat bro sa mga lives mo, sa mga LS mo na pinopromote mo palagi ang Bisda Ko Channel. Guys, paano ba to? Matapos kaya itong pasasalamat ko, talagang yung mani eh. Kalayo na din. So, wasak-wasak, Wilmar Vlog, thank you so much ha. Dong, daghang kayong salamat. To Jomar Lipitin Vlog, thank you so much. Nandyan palagi. Baby Kai, thank you so much. Cheers. And I pray to God that God will bless you. Lahat ng blessings para sa family nyo. And kung itong ginagawa natin sa YouTube, Diyos mabalos. Diyos mabalos. Sa Bisaya pa. God will repay you sa kabutihan na ginawa niyo. To Him, to God be the glory